Si Saren. Si Saren, grabe yung bigat niyan. Grabe. Saan mo dadalhin niya? Kami na lang magbuhat. Kaya mo pa, kaya mo pa? Uy, kami na lang magbuhat. Sige na, kami na lang. Bi. Ayaw bigay. Kami na lang. Ayan. Grabe, ano to? Ay, magbigat ito mga nyug, oh. Ilang nyug ito, be? 11 po. Nakakalingap na ka. Yun, good morning mga kalingap. Ito po si Kalingap Alvin. Kasama ko po ngayon si Ariel's Kuya, Everyday po. Kuya Ariel's Everyday. Pupuntahan po namin si ano nga pala nun? Kuya ano? Saren. Kuya yung Ate Saren, yung matalino, magandang bata. At pupuntahan po namin siya sa bundok mga kalingap kasi nasa bundok daw po siya. Naghanap daw po niyo. Tara po, pupuntahan po natin mga kalingap. Yan po mga kalingap. At lakad-lakad kami. Punta po doon sa kinaroroonan ni Saren. Medyo malayo-layo pong lakaran ito. Sa bundok po ay. Apo kasama ko po si Ariel's Everyday, ang guide natin. Guide natin ngayong araw. Yan po. Tara po. Ito na po mga kalingap. Uy! Si Saren. Si Saren, grabe yung bigat niyan. Grabe. Saan mo dadalhin niya? Kami na lang magbuhat. Kaya mo pa, kaya mo pa? Uy, kami na lang magbuhat. Sige na, kami na lang. Bi. Ayaw big. Kami na lang. Ayan. Grabe, ano to? Ay, magbigat ito mga nyug, oh. Ilang nyug ito, be? 11 po. 11 lang, pero sabi mo kayang 15, ano? Grabe, ang lakas mo ah. Yan, nagpasama ako dito kay kay Kuya Ariel. Dito ka daw ay naghahanap ka ng ng nyug. Yan, anong gagawin mo dito sa nyug? Ha? Anong gagawin sa nyug? Bibenta nyo? Opo. Bakit wala kang pambaon? Pangdagdag sa baon mo? Ayaw ibigay sa akin. Di ko naman ito nanakawin. Oo. Sige, saan ba natin dadalhin ito? Ate Saren, sa bahay nyo? Sige, ako na lang mabuhat. Tara. Oh, bigat. Grabe, mabigat mga kalingap. Parang ka nag-gym ah. Ang bigat, grabe. Grabe si Ate Saren. So, Ate Saren, lagi mo ba itong ginagawa? Ha? Yung mga kalingap, ako na lang nito at mabigat ay. Lagi mo itong ginagawa, Ate Saren? Ha? Nakuha lang po ng Nakuha ng nyug. Grabe ang bigat ah. So kapag wala kang baon, wala kayong pambiling bigas, ito ang ginagawa mo. Ang bait mo naman. Yan o. Grabe mga kalingap. Buti na sa lubong namin si Ate Saren, pauwi na pala. Kung hindi, malayo ang lakaran pa. Malayo yung pinanggalingan nito? Ha? Saan pa? sa unahan. Sa unahan pa? Grabe, pagod na ako mga kalingap. Grabe ang lakas ni Ate Saren. Ayan. Malapit-lapit na po tayo sa nila, sa lugar nila. Ay, pagod ah. Ako yun pagod, Ate Saren. Grabe, sipag mo. Ayan po, dito daw po sabi ni Ate Saren ilalagay yung mga nyug. So ito na yung mga, ikaw ang nagkuha din ito? Ha? Mama po. Ikaw din nagkuha Grabe ang sipag mo ah. Tapos itong nyug dito na. Uy, mabigat. Grabe mga kalinaw, ang bigat din ng nyug. Halos kalahati ng sako. Lalagay dito yan ito yung paninda mo para may baon ka. Grabe ang sipag. Grabe, ano masasabi mo Kuya Ariel dito sa batang Siyempre, ito? napakasipag na bata talaga yan. At yan ang
halos katulong na rin nung ano niya, yung lulo niya. Walang ibang maasahan kundi yan lang din. Si Sharon. Oo. Be. Kapag ka, siyempre, pag wala kayong pera, ano na lang ginagawa mo? Natulong po kay mama po maghanap po ng paninda po. Hindi ka na napasok pag Napasok po. napasok ka pa rin kahit walang baon. Grabe, ang sipag din, napasok din ang Kuya Ariel. Dapat ganito ang tularan ng mga kabataan ngayon. Tulad ni Sharon na talagang tumutulong sa mga magulang. Yan, kahit wala na siyang tatay, tumutulong pa rin siya doon sa lulo niya. Kasi nga wala naman silang ibang inaasahan. Ano lang talaga, mga produktong bundok lang ang hinahanap magkuha nila. ng niyog. Yan. Kasi dito puro gubat dito ay halos karamihan ay kabundukan at mga produktong bundok lang ang makukuha dito. Kaya ito ang ginagawa nila mga kalingap, nagtitinda sila dito, yan dito sa tabi ng daan, para meron silang pera, para meron silang pagkain. Yan. Dito ka, Ate Sharon. Yan, anong tao? Yan, Ate Sharon. So, kung may hilingin ka sa Lord, ano ang gusto mo hilingin sa Kanya? Ano po, makapagtapos po ng pag-aaral po. Ano pa? Parang gusto mong matulungan si mama mo? Yan, kasi nakikita mo yung paghihirap ni mama mo. Yan, mahal mo ba si mama mo? Po. Kahit na napapagalitan ka? Pero hindi ka man napapagalitan, ano? Bihira lang kasi mabait ka man. Mabait kang bata. Ang nakakakilala po ditong, mas nakakilala dito si Kuya Ariel. Kasi Kuya Ariel, ano ba yung mga ginagawa niya, Kuya Ariel? Bakit mo siya nakilala? Kasi si Sharon, pag pumupunta sila sa bundok, lagi kong nakikita yan na kasama nung lulo niya pag naghahanap silang niyog. At yan lang naman talaga yung yung naasahan, na wala namang ibang maasahan sila kundi siya lang pwedeng tumulong sa lulo niya. Kahit na nag-aaral siya, yan, tumutulong pa rin siya sa lulo niya. Grabe. Ayan, nandiyan pa pala si lolo mo, hindi ko pa Ano Kuya Ate Sharon? Ikaw daw tumutulong kay lolo mo. Yan. Mahal mo ba si lolo mo? Gaano mo siya kamahal? Dito gaano mo siya kamahal si lolo mo? O si mama mo muna, gaano mo siya kamahal? Mahal na mahal po. Si lolo mo, ganun din? Mahal na mahal mo din? Medyo matanda na din si lolo ay. Asan daw si lolo? Yan. Ito po mga kalingap si lolo ni Ate Sharon. Yan, ito po si lolo ni Ate Sharon. Lo, ang sipag po na pala ng apo mo. Wala ako kasing ibang katabang pagkakutakot kung ano ang pagkukulang. Siya lang po ang katulong mo. Siya lang ang katulong ko. Masipag po talaga siya. Halos na 7 balik kami, 10, ganyan. 10 balik po kayong kahakot ng nyug. Kasi madrid distansya din Malayo din yung Hindi bundok. ko naman kaya suluhin. Nagkakawit pa ako, nagbubunot pa. Tapos siya yung naghahakot. Siya man naghahakot. Tuwing Sabado namin ginagawa. Sabado, ako naman sa bundok. Oras naman na walang pasok. Pag wala. Ano pong masasabi niyo sa apo niyo? Dito ka. Ano pong masasabi niyo sa apo mo?
ay papasalamat din ako sa kanya dahil nakatulong siya sa akin. Kahit pa paano, ay yung bigat na ano, ay magaan-gaan na din dahil kagaya ng paghakot. Hindi. At kung hindi ko hakutin, ay kakaunti na lang hakutin ko na hinahakot niya yung iba. Ilang taong ka na, Lolo? 64. 64 ka na, senior na si Lolo. Yeah, pero okay pa din, malakas pa rin si Lolo. Pasalamat nga sila, malakas pa, lakas-lakas pa rin ako. Tingnan mo yung asawa ko. Ito po, Lolo, yung asawa niyo, Lo. Ano pangalan po niyo, Lola? Magandang umaga po. Nagsita na naman po kami dito. Alo, ano pong mensahe mo kay sa apo mong napakasipag, Lo? Lagi akong pasalamat sa iya. May kasama ako sa bundok pag ahon-ahon. Ano po yung ano mo, yung message mo, yung mensahe mo o yung masasabi mo para sa kanya na para mapakinabangan niya pagdating ng araw? Ay, nakita ko naman talaga na medyo may magaling siya sa pag-aral. Kaya gusto ko sana may papatuloy yung pag-aral niya. Kaaral po siya ngayon, ano? Anong ano na po niya? Anong year niya na? Mag-graduate niya ngayon ng grade 6. Grade 6 ka na. Grade 6 ka na o graduate ka na? Ano ka, top 1 ka? Pero lagi daw siyang top 1. Yan, sabi daw ni Kuya Arya, lagi ka daw nasa top. Yan, yung ano ba, nung grade 3? Ano ka? Yung grade 3 po, pangalawa lang po ako. Grade 3. Grade 4? Wala pong pasok na, nagmo-module lang po kami. Modular lang. Grade 5? Yun po, top 1 po dun. Ay, grabe, top 1 pala ito nung grade 5. Ang galing mo naman. Grade 6? Hindi mo pa alam kasi hindi pa naman tapos. Pero ano sa tingin mo, matop 1 ka ulit? Hindi ko po alam. Hindi mo alam. Baka po. Ay, baka. Ang galing ah. Oo, yung grabe. So, ayan, ate Saren. Yan, may nagpapabigay sa yung mga kalingap, may nagpapabigay sa kanyang pera mula sa ating sponsor. Shout out na lang kay Kuya RC. RC po ang pangalan niya, no. So, magpapabigay po siya ng kay Kuya, from Kuya RC. Lo, dito ka, Lo. Lo, 2,000 pesos para sa kanya. Para sa inyo po. Salamat kay Kuya RC. Ito po. Salamat po. Ito po Yan. So, anong masasabi mo, Tay? Salamat po sa inyo na mayroon naman. Yan. Ate Arce, ano masasabi mo sa nagpaabot ng tulong sa'yo? Sa akin po. Ay, Ate Saren, ano pong masasabi mo sa nagpaabot ng tulong sa'yo? Maraming salamat po sa nag-sponsor po sa akin. God bless you po. Ay, wow, mahiyain lang. Sayang, mahiyain lang kasi. Ay, huwag kang mahiyain. Tapuan ka man pati. Mahiyain. So, yan, Lo. Dito, Lo. At kami po, Lolo, ay ang hangad din po namin ay makatulong. So, hindi din po kami magtatagal sa ngayon. Lo? Salamat po sa sa pagpaunlak sa amin. Maraming salamat din sa inyo. At Ate Saren, babay na muna ha. Maalis na muna kami. Yan. Saren. Yan, yung mga lolo, ay grabe, binigay pa tala. Mahi ka na lang baon, ang bait talaga ni ate, kung bibilin ko na yan ng cellphone. Ay, ang bait talaga niya, talagang ganyan po talaga siya, lolo. Mabait talaga yan. Pag kalimbawa may kinita siya, binibigay sa inyo. Pag halimbawa may sobra yung niya, pagkahapon ibinibigay pa din sa akin yung sobra. Para bukas naman daw. Yung boy talaga ni ate Saren. Yan, grabe. So, paalam na muna pansamantala, Lo, ha. God bless po sa inyo. At nawa ay patuloy kayong i-bless ng Lord. Yan.
Ayan po mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating video ngayon. Medyo pinagpawisan po kami ni Kuya Ariel. Maraming salamat po. Oo. At pinuntahan po namin si Saren doon sa bundok. Ayan, naghakot-hakot po pala siya ng May niyog. ng niyog. Mabigat na ko yung bigat, tapos ang liit pa lang pati niya. Grabe ang lakas niya, Kuya Yan po, maraming salamat ulit po sa panonood. So ito po si Kalingap Alvin, siya po si Ariel's Everyday po, humihingi po ng konting suporta sa lahat ng mga subscriber ni Kalingap Alvin. Maraming salamat po. ang bait po yan, mabait siya po yung tumulong dati kay kay Indiana Bugilano, kay Kuya Robin. Nung wala pa po si Kuya Robin. Yan. So don't forget to subscribe din po sa channel ni na Kuya Val, ni Ate Edna, at syempre po ni Kalingap Rob. At syempre sa aking channel, sa aming mga channel mga Kalingap Alvin at kay Kuya Ariel. Maraming salamat po. God bless po. Mga Kalingap,